Ano po palang nagyoyo, Bab? Ausan mo na ako mong dambo. Dambo? Oo. Aliya dambo lang tane. Lagyo kaya talaga ito. Ay ni, mumuna dinantayan 3 cups of champion powder. Eh, adwa mo palang baso. Potas ma-overtoast la rin sali. Ang kaya mga nakatang netong gatalawot mil ne ay ni ay. Ay, John tay tanggay lagari. Ay, niyo. Eh, pala masyado makabukla ni ay. Ay, doon na ba tayo makatiyeta no yan? Aliyo, kin plastic kaya mo gagamitan ni ay. Diyo gamitan niya pa talaga Ay rin. niyo, nalan me. Nagaring kaya mining palisting-ting ta, makabaya masyado. Ay ni, kanatanay ni. Yan ay. Ang kaya mga nakatang metong gamal na piritong kuto. Para magpapyak ang dila mo po tang kikinisan may Shanghai ko. Ang kaya siyempre para medyo maslam-maslam yan Shanghai, di nun tayong bulong manggo. Ampong carrots, ampong alu-alu ang klaseng lara. Siyempre, ini ultimate moves tamo eh. Gamal moves. Ayan, linisan tanong siya katampi paglutuan na. Ay, doon na ba? Palisting-ting yata yung paglinis mo yan ay marinat yan. Ay, doon na nine. Aliyo, kaya mo gagamitan yan. Malinis siya yan. Ang kaini, siyempre, lagyetan kaya katamong Shanghai. Ay, ni, okay na ini, luto na. Doon na, Bab, sinagli naman napamata kami yan eh. Why ni oversize lumpiang Shanghai? Enjoy your meal. Lagi niya, Bab, alang sabi-sabi, apang kuno, nakanyaman na. Diyo, antay itang palisting-ting, ikit me. May nakalaya nga so kaya ni palisan ko mo sagli.